video po ay bubuksan po namin and titignan din po namin yung mga prize na nakuha namin sa chiro activity namin noong Sunday. Marami si Kuyang kinuha guys doon sa may church. So, ayan. Ito. What's this? Ito muna. Ito. So, marami kaming nakuha doon kasi may parapol na nangyari sa event. Then, ito yung yung nakuha ko. Thermometer. Ito, diaper. Thermometer. Ang mabariling kasama. Tapos, face mask. Sino nakaano yan? Isang bundle. Then, wait lang. Then, bag. Shoulder bag. Shoulder bag. Malitad na. Ayan. Ay, hindi. Ang ito eh. Shoulder bag. Ano ka shoulder bag? Tapos, then May yung bracelet pa siya niya. What the heck? I found it. then yung nakuha ni Berhel na na Para pala earphones. sa'yo ito. Mama, dito po me. Yung nakuha ni Berhel na earphones. Then Alcohol. yan. Tapos yung t-shirt Kaya na to. sa'yo. Sa akin. Mine. T-shirt. Buksan natin din yung I want me. Me sa t-shirt. Oy, kuya. No, it's not t-shirt. It's friends. Ito rin, meron din ako. Saka si Ivy din lang. I Meron ba si Ivy Joy? Ito yung t-shirt. Si Ivy Joy. Ito yung t-shirt. It's me. Ito yung sa'yo, bunso. Tingnan mo sa'yo. Ayun yung t-shirt. What? Ay, guys. Pala na naman ko na vitamins. Sige nga. Saga. Buksan mo. Ano pang vitamins natin? Mami, this for me. Mami, this for me, my This friend. One for you, kid. What? Vitamins. Vitamins? Yeah. That's for me. Ascorbic acid. Ayun na. Baliktad. It's mine. It's mine. Baliktad pre. It's mine. Wala It's nang mine. It's mine. Kasi lang yan. Ayun lang. And then meron pa dito t-shirt. I want more Yan ko na t-shirt. yung sa akin. Oh! Mami. That's 39th anniversary ng Chiro. Ayun. our $100. 39th anniversary. Gulo natin. I tried. Ganda. Kasi Meron nga ako. We got Ano ba ba? two. Suot mo lang sa'yo. Si bunso. gulo mo. Sige, suot mo. Try nyo nga. Meron Ang din ganda. ako. For me. That's for me, ate. That's for me. Tatlo pala to. Ate, that's for me, ate. That's for me. No, wait lang. You want? Okay. Paglaki ka, sleep ka muna. You try. Yeah. Yan po. You try. Si bunso na lang magsuot daw. Matanggal mo sikat. Kasi kaya ate yan. Kasi si Ito, bunso hindi pa sumasali sa Kira. yan. Meron siya Twilight pa lang. Anta siya. Yan. Ano siya, navy blue. Ano Well, pa ba? Ano ba ba dyan? Yan lang. yes Yun ang lang. plan. Nakuha namin, guys. And Thank you. Thank you. Thank you po sa Thank- Kiro. Sa Yes. parapol niyo po. Thank you po, Marami Leader ang Beth, nagamit. Leader TM. Pati din po yung mga alcohol tsaka yung face mask. Makatulong po to sa amin. Okay. Yun lang po. Bye-bye. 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 Ito. Bye-bye. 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 Daddy mo. Bye-bye. Bye-bye. Bye.
Mine. Buksan natin yung I want me. Me sa t-shirt. Oy, kuya. This. No, it's not t-shirt. Suot mo muna, Dave. Meron din ako. Saka si Andy yan. Meron ba si MJ? Ito yung t-shirt. Ito yung t-shirt. It's me. Kaya pa sa'yo bunso, tingnan mo sa'yo. Ayan yung t-shirt. What? Ay, guys. Subscribe na pala naman ko na vitamin. Ito nga. Buksan mo. Ano pa mga vitamin? Mami, this po. Mami, this po. This one for you. What? Vitamin. Vitamins? It's ascorbic acid. Ayun. Baliktad. It's mine. It's mine. Balik ko pre. It's mine. It's mine. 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 I want 39th anniversary. Try nyo nga. $100. Si bunso na lang magsuot daw. Matanggal mo sikat. Kasi kaya ate. Kasi si bunso hindi pa sumasali sa Chiro. yan. Ay, parang siya twilight lang. Yan. Ano siya, navy blue. Well, Ano ba? Ano ba dyan? Yan lang. Yan lang po Yan na. lang namin, guys. Ayan. Thank you! Thank you. Thank you po sa Thank- Chiro. Sa Yes. harapan niyo po. Thank you po, Leader TM. Pati din po yung mga alcohol tsaka yung face mask. Nakatulong po ito sa amin. Yun lang po. Bye-bye! Bye-bye! Dito.